Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong Barko ng China. <laughs> ito na yata inaantay ni Ilora, no? Uh, tapos po, ang Pangulong Marcos, eh, meron pong panawagan. Ganun din ang ating Department of National Defense Secretary, si uh gibo chudoro no uh, ilang article lang po ito apat lang po ito no may XC lang po ito uh, at bibigyan lang natin ng pansin ito pong mga kaganapan dito sa West Philippine Sea no so bago po tayo magpatuloy tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members followers subscribers nagla-like at nagsi ng ating mga videos uh mga nagbibideo replay, nagsishare ng kanilang blessings through super chat, super thanks, and super stickers. Ganon din po yung mga nakakasama natin sa ating video premiere at sa ating paminsan-minsang live stream. <laughs> yung live stream natin is Walk with Talkies. <laughs> Ayun yata magandang title nun eh, no? Walk with Talkies or Walk and Chat with Talkies. di ba? <laughs> 'Di ba ay Chang Miyu? Maganda 'yun ano? Habang nag-exercise tayo, nakikipag-usap kayo at naglalakad tayo, o 'di ba? <laughs> okay, so eto po 'no, uh, na lang natin para hindi po kayo ma-bored. Update lang po ito kasi itong China, 'di ba? Pinapakita nila yung superior might nila diyan sa naval, Navy nila o Naval, yung mga barko nila, at likes ng mga Uh, PLAN nila, yung Philippine, uh, Philippine People's Liberation Army Navy, mga barko nila, mga gray ships nila, uh, yung Coast Guards nila, yung Chinese militia vessels nila, actually, lalo pong dumami yung ano nila, 146 po yung namataan ngayon dyan, sa loob na ng ating West Philippine Sea. Talagang naghahanda sila dyan sa kanilang gagawing trespassing daw no, kung sino man ang magte-trespassing dun sa sinasabi nilang 10 dash line eh huhulihin nila without court o, without trial ikukulong nila ng 60 days pero anong sabi ng ating mga mangingisda sino kayo Filipinos <laughs> do not yield tandaan nyo yan o eto po with those mighty mighty naval equipments and mga kagamitan nila no Uh, meron pong hindi inaasahan na pangyayari dyan sa East China Sea. Yang East China Sea, nandiyan po ang Japan, kaaway po nila dyan, no? At itong Taiwan, no? Pero ang Taiwan, layo-layo sa ating West Philippine Sea, merong claim eh. <laughs> no? O, oh, eto po, baka mabigla kayo. Ewan ko kung ano magiging reaction nyo dito. Ako, yehey! <laughs> Sorry naman, dito po sa... Ito, pinorward po sa atin ng ating kaibigan, si Ilora, Ito, dito po sa, ano ba to Euro Asia Times. Ayan, no? Ito si Ilora gala po yan. Nagahanap po yan ng article at ipo-forward sa akin. Ganin din po yung iba, nagpoporward sa akin ng mga article. Kung minsan, babasahin ko kung naaangkop naman sa ating content, why not? Kasi ang content po natin, isa ay ang West Philippine Sea no at the same time tungkol po sa mga uh, politiko no politics no about politics no sa Pangulong Bongbong Marcos sa administration niya at mga bumabatikos yun ang content natin no kasi political naman <laughs> etong West Philippines ay tutulungan natin ang ating gobyerno na maninindigan and Filipinos do not yield okay Okay, ito po yung headline dito, na ibalita po ito nung May 28 pa pala ito ilora pero at least mabasa natin no. China's 4000-ton ship sinks during military drills around Taiwan. Comes after drone mishap near Philippines. A 4000-ton Chinese ship, the Lianhe Kiri has sunk in the East China Sea. It was announced by China Maritime Safety Administration on May 24. Oh, tagal na nito. The news came on the same day China concluded its two-day large-scale military exercise surrounding Taiwan. Oh, ay. <laughs> <laughs> Buti nga sa inyo. Ano ba? How many pounds ang tons? Ah, 4,000 tons in pounds. Oh, 2 pounds. Uy, ang laki. Ang laki nito. <laughs> grabe. 4,000 metric tons is equivalent to 8.8 million pounds. Ay, ang bigat niya. <laughs> grabe, mga kababayan. Eh, grabe. 1 ton. Ang laki pala ng 1 metric ton is equal to 2,200 pounds. Mabigat niya. Four thousand tons. Oh man. <laughs> ano dahilan nito? According to the China MSA, the vessel sank near coordinates 30 degrees 4.65 minutes north latitude and 122 degrees 31.5 minutes east longitude, close to the north eastern part of Shouyuan, Zhengzheng. <laughs> the cause of the sinking remains undisclosed. Oh, <laughs> ayaw it disclose. Pero pagkatapos po ng kanilang maritime drill near Taiwan. Eh baka may nagkamali dyan. Akala kalaban. Binutasan. Eh hindi po dinisclose eh. So mag insinuate na lang ako. However, the incident's timing coinciding with China's military exercises around Taiwan has led to widespread speculation online despite the sinking occurring outside the military exercise zone, netizens had been quick to draw connections. So, ayan na, ito na ng mga netizens. <laughs> ano kaya ang comment nila? Meron ba? Comments suggested various theories. With some wondering, ayun na nga iniisip ko kanina eh. <laughs> Pare-parewata kami ng iniisip. If a missile had hit the vessel, while others humorously o oh, humorously nagpapatawa. Remark on the coincidence of the military exercises impacting both the stock market and the the ship. <laughs> stock market <laughs> nagplunge down. <laughs> Meanwhile, this incident follows closely on the heels of another maritime mishaps <laughs> Meron na naman. <laughs> Days earlier, a Chinese drone crash in waters between Taiwan and the Philippines. Aray ko. <laughs> made in Taiwan, made in China talaga mga kababayan. <laughs> Kaya yung insulto ni Robin, <laughs> hindi ko alam kung magagalit ang Coast Guard o oh, yung China. <laughs> yung clown na si Robin, ano? <laughs> Bumagsak din yung drone. <laughs> agui <Agoy. laughs> ano masasabi ninyo? Ayun, malamang hindi 'yon tinira ng <laughs> ng missile. Sabi ng mga netizen, eh, there are in Churi. Baka naman tinamaan ng missile. <laughs> Di ba? Aray ko, ang sakit. <laughs> Ayan, karma nyo yan. Ha? Karma nyo yan. Mabuti nga sa inyo. Yun daw pong barko na lumubog ay pag-aari ng Pujan. Uy, uy, Pudyan. Mayor. Pudyan, oh Pudyan. United Marine Engineering Company Limited. According to the information on the company's website, the vessel weighed 4,463 tons and measured approximately 85 meters in length with the horsepower of 23,500. Oh, ayan. Lumubog po eh. Ayan po yung picture, oh. Ah, hindi ako naawa dyan. Bahala kayo dyan. Oh, going down under the water. <laughs> ang sama naman ng kanta noon, very morbid iLora. <laughs> Ayan, sabi nga ni iLora, karma is a bitch. <laughs> Buti nga, di ako naawa diyan. <laughs> okay? eto na po. Punta naman tayo sa ating bansa. Oh, yan ha? Elora. na, iLora, na i na natin para lang makita nyo yung karma. Dalawa, isang barko commercial ship at drones <laughs> bumagsak between Taiwan and Philippines. <laughs> Hindi na ibalita yun ah. <laughs> ano, may media blackout ba? Ha, mga Chekwa? Ay, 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 buti nga sa inyo. Sana madami pa. <laughs> no, para malugi kayo ng malugi, mga hayop kayo. O, oh, ito po, sa GMA News Online. Nako. Ano kayang sasabihin dito ng mga dd shit? O, oh, ayan ha. Tama kami ha. Tama yung sinasabi namin ha. Ano yung tama sinasabi nila? O, oh, ito. Marcos says, PH should prepare due to external threats. Ah, oh, ayun naman pala. Kailangan daw nating maghanda due to external threats. O diyan palang lang ia i-assume na o tama kami o di ba magkakagera, dadalhin tayo ng pangulo sa gera, magkakagera, maganda na kayo. O. President Marcos on Monday said the Philippines should be prepared as more external threats arose due to heightened geopolitical tension in the Indo-Pacific. O ayan na. Speaking before members of the Philippine Army's 5th Infantry Division at Camp Melchor de la Cruz in Gamo, Isabela, Marcos said the Philippines' location, which is near Taiwan, Puts the country in China's area of interest Siyempre Halimbawa lang ha ah, Pag uh, nilusob nila ang Taiwan Dadawi tayo niyan Kasi Meron tayong ano sa West Philippine Sea O oh, Sige Kaya nyo ba yan? O oh, ilang front ang lalabanan nyo Siyempre makikialam dyan ng Japan O oh, Diba? Meron din silang claim sa East China si, Pag malaglagan nyo ng bomba yan yari kayo O oh, Tapos pupunta kayo sa West Philippine Sea Ilan ang front ninyo? Can you afford that? O oh, thus it is important that the northern part of the Philippines is prepared for any eventuality. Eh, hindi lang northern part, Pangulo. No, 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 no. no. And that is why the external threat now has become more pronounced. Has become more worrisome. And that is why we have to prepare. O, oh, ayan ang sinasabi niya. Prepare, prepare. So, that is the mission that you have before you. Now, you have two missions. Whereas before, it was only internal security. O, oh, ayan na, internal in and out na, domestic and foreign na po. Yan na po yung nasasabi sa Constitution. Marco said, although the Philippines is not taking any territory, its leadership has to think about and fully commit to defend its territory. The country also has to pursue various efforts, including continued diplomacy, to maintain peace in the region. We are not trying to take territory. We are not trying to redraw the lines of sovereign territory, the exclusive and economic zone, the baseline. Hindi natin binabago anything na kahit isa, not even one inch. Ngunit hindi tayo pwedeng pumayag na kukunin naman yan sa atin. Correct? Good! O. Oh. So, dito, kakampi natin ang mga anti-Marcos at Dilaw at mga Pinks. Ang aayaw dito, gagatungan ito. Maghanda na kayo, ha? Mga pro-admin, ha? Gagatungan ito ng mga geopolitics expert ng mga dedicate at mga blogger influencer. O, oh, ayan na, Mismo nang galing na sa bunganga ni Marcos na may external threat na, kaya maghanda na kayo. ayan po 'yan. ititwist nila ito. Tama sa nila tama kami may gerang ma mangyayari, oh, 'di ba? Eh gago pala kayo, eh. hindi nyo ba nakita yung action ng China? Paano kayo naging tama? Ano kayo, Nostradamus? Bubu. <laughs> 'Di ba? Oh. yeah kaya ito, oh. On the eve of 126th anniversary of Philippine independence, several groups conducted a protest. O oh nakita ko po to, hindi ko po pwedeng isama na kasi nasa ibang balita, yung nagka-copyright. In front of the Chinese embassy to protest China's action in the West Philippine Sea. Protesters wore both costumes made of paper. Gusto naming ipakita, iparinig sa China na kung nanalo tayo nung nakaraan at nanindigan tayo sa ating kasaysayan, patuloy pa rin tayong maninindigan laban sa mananakop sa atin ngayon. Ah, ayan po ang sabi ni Akbayan and atin ito kombino Rafaela David. Ay matapang itong bata na ito ah. Congrats sa iyo ah. <laughs> so far the enemy of my enemies are my friend. O, oh, kaibigan natin yung ano ni kontiberos yang Akbayan. Okay? Sige, paglaban niyo. Doon kayo tama yang ginagawa nyo. Huwag kayong magrally laban sa gobyerno. Magrally kayo diyan sa harap ng embassy ng mga Chekwa, no? Para umalis na lang sila sa bansa natin hmm. O eto po Comprehensive measures In response to Marcos' statement The AFP said that it is taking Comprehensive measure to enhance defense capabilities Kasama lahat yan As we transition From internal security operation To external defense With his guidance Of course, we modernize our equipment Our armaments And of course, also train our troops Ay, sobra kang mag-of course, of course ha, Colonel Padilla Pwede ba baguhin mo yan? Huwag kang mag of course, of course ha? Redundant eh. Parang nangang, nag-iisip ka ng sasabihin mo. Dapat well prepared ka. Huwag kang gumamit ng sobrang of course, of course. Ha? Pinagalitan din. <laughs> Mami, pagalitan mo nga yan. Yung AFP spokesperson na yan. Ker eh, kernel pala. <laughs> kernel. Wala akong pakialam kung kernel ka pa. I don't like the word redundant ha? Okay. May pa of course, of course ka pa. Isa lang. And then don't repeat it again. It's no reasons, no? You already interjected it, then use it again. Huh? Unless gagawin mong naratiba. <laughs> 'Di ba? Ay, papagalitan ka ng English teacher ko diyan eh. Of course. Of course, of course. Paulit-ulit. Wala na bang iba? <laughs> Asensya naman, Kernel Padilla. Next time, ha? Huh? That's uh, I'm giving you a heads up. Okay? The AFP official also affirmed that they are dealing with present contemporary security challenges thus the need to keep up with the times. Malawak na yung mga challenges that we're facing today to include even different domains of operations. That's why the AFP is trying to keep up with the times. As you can see, we also transition to having a cyber a support domain of operation as, long as along with land, air, and sea. Tama. Kasama na po ang domain. Ibig sabihin, ha? ano yung domain? Yung domain ng cyber attack internet, no? Itong EDCA, oh, okay na yan, EDCA, huwag na rin ibasahin yan. Alam nyo naman ng function ng EDCA, deterrence and interoperability. Yan po, isa sa mga nakikita ko yan. Now, ano naman ang sabi ni Secretary Gibotio Doro tungkol dun sa, ano, uh, yung sinasabi ng Pangulo, no? Kailangan maging alerto tayo, maging handa tayo. Mamaya ako nasasabihin yung sinabi doon ni Defense Chief no? Dito muna tayo sa sinabi niya about dito sa China's 10 dash line. Bakit? Dahil sa 10 dash line ng China, kaya nagkakaroon ng mainit na tension diyan sa West Philippine Sea. Ayan po yung sabi sa GMA News. DND's Chudoro. Tension in West Philippine Sea rising from China's 10 dash claim. Ayan po yan. Ito po yung sinabi niya doon sa Swedish National Day last week. o oh, stress that China wants to go to the small details to forget the main message. The main message is the 10 dash line is the provocation. 'Yun, tama 'yun, 'di ba? Kasi sabi nila, huhulihin namin lahat kung sino man ang magtitrespass, lalagpas diyan yung papasukin yung aming 10 dash line. Eh yung 10 dash line nila sinakop ang ating exclusive economic zone. E eh, yung exclusive economic zone natin na sa ating West Philippine Sea. So therefore, pag tinrespass natin yun, yari tayo. So yun ang provocation. Meron silang domestic law, that's not even an international law. And besides, that 10 dash line or 9 dash line na sinasabi nila, binasura po yan sa 2016 arbitral ruling. Ipinaliwanag na po yan ng maiksi dun sa ating isang previous vlog. Ha? Pinaliwanag na po doon yung summation nung nilalaman ng 2016 arbitral ruling. Pina meron tayong sovereign rights na 200 nautical mile exclusive economic zone. Diyan po sa West Philippine Sea. At ibinasura ng international body yung old, old claim nilang historical rights na 9 dash line. E lalo silang nagalit. Ginawa nilang 10 dash line. O oh, ayan, yan ang provocation. And everything flows from that. They have no business being anywhere in the West Philippine Sea and other areas where we have jurisdiction. According to Tudora, narratives are being whittled down to the tactical level, with the aim to distract Filipinos as well as the international community from focusing on the root cause of the tensions in the resource rich area or region. They are trying to bait us by straying from the main points and dragging us into an action drama debate. where we focus on minor details which stray us from the main message. Let's stick to the message. O, yun ang sabi. Tama nga naman. Kung ano-ano pinagsasabi nilang mga naratiba na merong gentleman's agreement, merong nakipag sa amin tulad nung nasipang ano, uh, West Philippine Sea na commander. ba? Diba? Kung ano-ano yung mga minor details pero the main, the main focus is this 10-dash line that is leading to provocation. Yun yun eh. Yun ang bigger issue eh. Furthermore, Teodoro said efforts to manage the tension in the West Philippine Sea are continuously being undertaken by the government through the Department of Foreign Affairs. So far, there is no discussion that the defense level is underway, adding that any agreement or talks should be open, rooted in international law, and uphold Philippine national interests. Correct. Agree po ako dyan. Kailangang open and transparent. Kailangang katanggap-tanggap sa mga Pilipino makatarungan, legal at pabor sa interes ng Pilipinas. Kung hindi, itatakwil ito. Correct! Kasi ang gusto ng China, makipag pero lahat ng ilalatag nilang mga yung suggestion, no? o yung mga ano nila, uh, pwedeng maging solusyon, e eh, pabor po sa kanila eh. Kung baga, 75-25, no way. Kaya eh, tama siya dyan, no? transparent, open, katanggap-tanggap sa ating mga Pilipino na kung saan ang ating interes ang dapat din nating isulong. Di po ba? Base na rin sa pinatutupad ng international law. O, oh, tama-mali. Di ba? O, oh, ang galing, di ba? Ito, ang isa sa mga presidential ball, statesman. Alam ang sasabihin, hindi tulad ni It took, it took, tamil-mil. O, oh, di ba? Tapos gagawaran ng huwarang Pilipina. Balik nyo yan na yan. Hindi ka katiwatiwala. wala mil ka nga. Ang kaya mo lang protektahan si Kibuloy. Mahalin natin ang Pilipinas. Syukran! ulul. <laughs> Read my lips, ulul. <laughs> Pasukran sukran ka pa, di ba? Salamat daw. Thank you. Sukran. Eh, bala ka sa buhay mo. <laughs> o, oh, ito, last article natin, mga kababayan. No? Kung nagsalita ang ating presidente na maging mag tayo dito sa external threat or new threats, meron ding uh, talumpati ang ating DND secretary dyan po sa anibersaryo ng 126 Independence Day on Wednesday. Ah, ito po, ah, Nagsalita po siya diyan. Actually, hindi pa ginaganap 'to. Nagsalita lang siya sa mga ating mga kasundaluhan. Okay? Remain united to fight new threats to Philippine sovereignty. DND tells Filipinos. Oh, ayan. As the country commemorates the 126 Independence Day on Wednesday, June 12, The DND urged Filipinos to be united against new threats to the country's sovereignty. Defense Secretary Gibo Teodoro expressed gratitude to the heroes of the past who have sacrificed their lives to liberate the country from foreign colonizers and the modern heroes who continue to secure the nation from domestic and foreign threats. Sa gitna ng panibagong banta sa ating kalayaan at soberenya at ng mga hamon ng modernong panahon, ang kagawaran ng tanggulang pambansa ay inyong mahaasahan na Mananatiling matatag sa paninindigan at pambansang karapatan sa ating mga kapuloan at pagtiyak ng ating kinabukasan. Correct. Ngayon, higit man, ating pag-iktingin ang pagkakaisa ng sambayanan upang iwaksi at pabulaanan ang mga kasinungalingan at maling impormasyon na pinapalaganap ng mga naglalayong tayo ay supilin at, at magkabahabahagi. Correct. Oo. Oh. Di ba? O ayan, mga kababayan. Maganda yung kanyang mensahe. Pero, ito ay hindi didinggin ng ilan. Kasi yung mga iilan dyan, tulad ng DDZ, may iba pong uh, programa. Nais nilang pabagsakin ang gobyernong ito. Kaya maghanda po. No? July 12 yan ingat ingat kayo no siguro kung napanood nyo itong video Lagpas na ang July 12 pero ingat pa rin po kayo remain vigilant and alert no? Marami pong gusto diyan na pabagsakin ang Administrasyong Marcos. O kayo po mga kababayan po inyong masasabi comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye, God bless.